Okay guys, so welcome again sa ating course. So ang topic natin ngayon is creating your profile description. Ang profile description natin guys is dito yun kasi nga kailangan natin ang profile description. Ito kasi yung ilagay mo doon sa mga freelancing websites kasi nga every time na mag-apply ka ng jobs doon sa mga clients mo or sa mga companies doon, there's a 90% siguro na chance na yung ina-applyan mo is example yung client is pupunta doon sa freelancing profile mo. So kailangan natin ng gawa ng profile description sa profile natin para naman makita nila kung ano yung i-highlight natin ng mga specialties natin as a virtual assistant or as an online freelancer. So, ito yung mga examples ko sa aking profile description. May example ako from Upwork, from onlinejobs.ph, from freeup.net, and from fiverr.com. Kung ano ba yung mga profile description ko na nilagay. But later on sa course natin, i-discuss ko rin yung mga different freelancing websites para naman gawan nyo rin ng mga profile doon. Okay, so ito yung mga example natin guys. So first is ang Upwork. Ito yung Upwork na profile ko. Okay, so this is my name, this is my profile picture. Ito yung 100% yung na-mention ko na top rated ako sa Upwork. Ito na yun guys. Okay, so and then ito yung profile description na tinatawag. So basically, yung mga skills ko talaga is hina-highlight ko lang diyan. So, diyan nakalagay diyan mga online freelancer assistant. I've been tasked to do the following tasks like ito, handling emails, use email marketing and marketing automation software, yung mga tools. Ito yung mga highlights ko. And dito nilagay ko din yung I'm a virtual assistant. I can do administrative tasks like internet research. Parang nilagay mo lang lahat yung mga nalalaman mo about a virtual assistant. So, ito yung example ng online profile. So, as you can see here sa baba, ito yung rate ko. Ito yung din yung mga total earn ko sa ilang years ko dito sa Upwork. Ito naman din yung number of jobs na na-hired ako. 53 jobs. And ito yung total hours na work ko ngayon as of today. 5,000 plus, 5,362. And kung makikita mo sa baba, ito rin din yung mga feedback ng mga clients ko. As you can see, ito yung mga jobs ko, virtual assistant. Each title here is a client. So, may nag-rate na $3 per hour. Then, may 4.5, may 7, may $15 an hour sa Facebook ads, may $5. So, depende sa client yun talaga guys. May 8 hours. Ito yung mga feedback nila sa akin. So, yan. Mayroon din nag-feedback na 2.5 which is 2 hours naman din. So, that's okay. So, ito yung example ng profile description ng sa isang online freelancing website. Okay, so later on, di-discuss ko rin yung different types of freelancing websites. I have a list of maybe around 100 plus websites na pwede kang gumawa ng profile doon. And I think makakatulong yun sa'yo. Okay, so next, onlinejobs.ph. Ito yung profile ko sa online jobs. May 94 ID proof ako. And ito yung rate ko doon. Dito doon sa online jobs. And ito din yung skill summary ko. Basically, yung ginawa ko dito sa Upwork is kinapi-paste ko lang dyan. But ni-rumble ko lang yung words para hindi masyado halata. So, yan ang example ng profile description. Ito yung mga skills ko. Yan, nilagay ko dyan. Next is, ito yung freeup.net na profile description ko. Maliit lang kasi sa freeup kasi mas gusto nila mas limited yung skill set mo. So, gusto nila mas straight to the point para makafocus ka sa skills mo. Okay? So, yan ang profile description. And sa Fiverr, wala pa masyado akong gig dito guys. Bago lang to. Wala pang isa pa rin yung client ko. And itong front client ko is a friend ko rin. But ito yung profile description ko. It's a pleasure to meet you here. My name is Jake. It's really the same with Upwork. It's really the same with online jobs and free up. And yun lang, kinapi-paste ko lang din para may description ako sa profile ko. So, ito yung mga basic lang talaga sa pagiging online, paggawa ng profile description sa mga different online freelancing websites. But the good thing about this is I can give you actually, this is my cover profile. This is my profile description. So, ngayon, gusto ko tong i-share sa inyo guys. I'll be sharing this sa link below siguro sa description. And so that you can also view this one and maybe you can copy this or maybe i-copy paste mo rin sa profile nyo but
wag naman talaga 100%. I think I'm just giving you this para may idea kayo on how to make an online profile or um, a profile description. I think I'll just change this to profile description. Okay, so yan guys, i-share ko yan sa inyo guys. And yeah, so that's it for this video and see you on my next video naman. So thank you. If you have any questions or comments, just feel free to leave your questions sa comments natin and or message me directly. So thank you guys.